Fernando Cabalen. Welcome to Pampanga. Yes, for today's vlog, another eat-all-you-can buffet ang bibisitahin natin dito sa may San Fernando, Pampanga. Guys, we're gonna show you ano ba yung makikita nyo dito if you are into Kapampangan food, Filipino food, Japanese, and other Asian dishes. Guys, this is for you, eat-all-you-can, unlimited buffet. So if you're interested to know more about it, samahan nyo kami. So tara, let's go! And ayun nga guys, welcome again sa Casa Cabalen dito sa may San Fernando, Pampanga. And Casa Cabalen guys is an upgrade version for Cabalen. Mga Kapampangan dishes or Filipino dishes yung mga sinaserve nila doon. However, for Casa Cabalen, mix of Japanese, Asian. Siyempre meron din tayong mga Filipino food dyan. What do you want, Mark? Okay, so since dito sa may Casa Cabalen, meron silang Japanese section. So, available dito yung mga squid tempura, karage, yung mga fish tempura. And at the same time, ito yung mga to. Meron din tayong kanin salad and mga sushi. Yan. Tempuras. Karage. Karage, syempre. Karage. Meron din tayong okonomiyaki dito. Yung Japanese na pizza. Yes. Meron Or tayong yaki Japanese udon. pancake. Chicken teriyaki. Siyempre yung mga ano natin. Sushi. So, syempre, hindi mawawala yung mga sashimi sa mga Japanese section natin. So, we have salmon sashimi at saka tuna sashimi. We're good. For Japanese, ito yung mga ano natin, mga kakainin natin. Oishi. This is oishi. Let's go. Ito yung mga Cabalen signature. So, dito guys, meron tayong mga kare-kare, meron din tayong balot ala pobre, meron tayong ginataang kohol, hilayin babi. So, meron din tayong sotanghon, pakbet with lechon kawali, at saka biringhe. Another Kapampangan. Pinagmamalaki natin to guys, biringhe. Ito yung isa sa mga hinahanap ko when it comes sa Cabalen. At the same time, ito rin yung kanilang must try na pinagmamalaki. Yung kanilang pistig. Ano? Pagandahan naman dito sa may Casa Cabalen, every time na nagsaserve sila, every day pinapalitan nila yung menu. At the same time, meron din silang mga staple na like in Japanese, some of the Asian, and the rest, talagang pinapalitan nila. Iba yung for lunch, then after it, iba na naman yung for dinner. So talagang masusulit mo yung unlimited dito. Kuha pa tayo. Still mga Filipino dishes. So meron tayo ditong mga Filipino salad. And ito, pwede kang gumawa ng sarili mong pako. Ito rin, sa mga nakilala sa Cabalen. Itong crispy kangkong. Ang dami nito. Meron din tayong lumpiang hubad. Meron din tayong sisig. The best sisig. Tocino, longganisa, as well as mga grills, no? Okay, this section is their Asian naman. Diyan meron tayong shabu-shabu, samgyupsal, catfish salad, pad thai, siopaw, siomai. Very popular Asian street food and main dishes meron tayo dito. Ayun yung shabu-shabu natin, guys. So dito tayo sa Asian section nila. I wanna try their siomai. And look at that. Grabe. Let's get some. So this is it. This is our table. Kung mapapansin nyo guys, ang dami na nito. Sobrang dami ng mga pwede nyong kainin dito. So, actually, ito is mga pili pa lang na mga favorite natin. Yes. So talagang napakadami yung choices when it comes sa food dito. So hopefully, makakabalik pa kami doon dahil gusto pa namin matingman yung mga iba. Samahan nyo pa rin kami. So, ayun guys, nandito tayo ngayon sa alfresco area nila in which I wanna briefly discuss kung ano ba yung mga sections dito sa Casa Cabalen. So,
yung dining area natin, yung main dining area natin actually has dishes for the unlimited buffet. Itong section na to is the alfresco. This is fit for yung mga guests na nag-smoke or they have their pets with them, so you can actually stay here. Yung second level naman natin is dedicated for functions, no? It's a very wide area for function. And then yung third floor naman natin is an alfresco, which it has a view of Mount Arayat. So in the near future, they're gonna add more mga amenities dito like live bands. So very exciting. Abangan natin yan. For now, enjoy natin yung unlimited buffet nila. Let's go! So this is it. This is the final part. Sabi nila kapag nagdi-dessert ka na, almost towards the end ka na. Solid. How was the mga Actually, amenities? since napakadami natin choices, talagang busog na ako. Pero syempre, tutuldukan natin yan ng dessert. Ako for dessert, syempre, yung mga fruits yung kakainin natin. Bro, ako, kung meron kang fruits dyan, meron akong fruit salad. Yes. Patay. Look at that. Napakadami natin yung pagpili-pilian from halo-halo to fruits, to mga kakanin, mga cupcakes, and yung mga favorite Filipino traditional desserts natin. Alright, so para sa akin, personally, I can recommend this to those who are really heavy on food. Yes. No? For its price, sobrang dami ng pagpipilian niya. So for only 798 pesos, Yes. matitikman mo na lahat yung nandito, even yung dessert, talagang sulit na. Sobrang sulit in terms of yung mga options na pwede mong kainin. Yes, kung gusto niyo naman mag-dine in dito, Casa Cabalen is located dito sa may JASA Road, San Fernando, Pampanga, and they are open from Monday to Thursday. Yes. So nagsisimula sila ng 11 o'clock to 3 p.m. Then resume sila ng 5 p.m. to 9 p.m. And for Friday, Saturday, Sunday naman, Entire day sila. Entire day naman na open sila. So guys, if you're looking for your place for your occasion, for your events, second floor nila is available. Very large place. Guys, if you like the food you saw in this video, please you give it a thumbs up, share it with your friends. We hope to see you here, and we hope to see you in the next video. So that's it. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye!